So dito tinatanggal ko na yung natanggal ko na yung ignition coil na dalawa, bank 1 tsaka 2 and 3. Sa bank 1, cylinder 2 and 3 tinatanggal ko na yung ignition coil kasi binaha ng tubig galing doon sa pipe sa taas. Umulo doon yung tubig, kaya nag-misfire siya. Tapos nagkaroon ng P0200 tsaka P0300. So yan yung dahilan ng pag-misfire niya. So yun yung sakit ng makina, na yung pipe sa taas ng aircon at saka pipe ng bypass hose ng coolant. Pag kayo nag-moist, tumutulo doon, pumapatak doon sa ignition coil. So yun yung dahilan kaya nag-misfire. So tinatanggal ko na yung ignition coil niyan para palitan. So yan siya, Ford Expedition, yung sasakyan Ford Expedition yung pinapalitan ko. Kagaya lang yan ng mga makina nung ng inanuhan ko ng Cadillac, ng GMC tsaka Chevrolet. Yung sakit nagkakaroon ng tubig yung mga yung mga ignition coil dahil sa tubig ay sa pipe na nakatawid doon sa tapat ng ignition coil. ذات غش. أقول له هذه زي هذه. ذات غش. ما بس هذا ما في تسلسل، هذا بس مروحة راسية. لأنه حاطين كتاوت هنا. يعني الكهرباء هنا كان أمرك والأرض. وهذه كمان كانت سبب في ارتفاع الحرارة بعض الأحيان، لأن المراوح مجرد ما تفك السويتش So yan yung pinalitan ko na dalawang ignition coil, bank 1, cylinder 2 and 3. So makikita nyo, puro corrosion na yan mga guys, puro corrosion na yan, gawa ng pumasok yung tubig dun sa loob. Yan yung dahilan ng misfire niya, tubig, hindi yung ignition coil at saka yung spark plug. Yan kasi nasira yung ignition coil gawa ng nakababad sa tubig, kaya nagkaroon yan ng short.